Ilang sandali pa ay natuntunan nila ang kinaroroonan ni Bencio. Agad silang lumapit sa kubo upang makiramdam. Ngunit laking gulat nila nang marinig na tumatawa si Edsel habang kakwentuhan nito si Bencio. Hindi muna sila pumasok at pinakinggan nila ang dalawa habang nag-uusap. Alam mo, iho, natutuwa ako't sumama ka dito sa aking tahanan. Wala kasi ako ibang kausap dito eh. Nilalayuan kasi ako ng mga tao. Wika ni Bencio. Alam mo, Manong, hindi naman kasi natin dapat ipilit ang mga sarili natin sa mga taong hindi tayo kayang tanggapin. Dahil kapag ginawa natin yon, hindi tayo magiging masaya at mas lalong mag-iiba ang tingin sa atin ng mga tao. Tugon ng binatilyo sa matanda. Napag-isip ni John Mark na mas nagiging matanda nang mag-isip si Edsel sa paglipas ng panahon. Iho, gumagabi na. Baka hinahanap ka na ng tatay at lola mo. Nag-aalala na yun sa'yo. Wika ng matanda. Oo nga po, Manong eh. Sige po, uuwi na ako. Baka pagalitan na din ako ng tatay ko eh. Wika ni Edsel. At akmang tatayo na ito ay biglang binuksan ni John Mark ang pinto ng kubo. Pa? Ano pong ginagawa ninyo dito? Takang tanong nito sa ama. Magandang gabi sa'yo, iho. Pasensya ka na at ginabi ang iyong anak sa pakikipag-usap sa akin. Wika ni Bencio, na noon ay mahahalata mong natatakot dahil naroon ang mga pinsan ni John Mark. Pa, wag po kayong magagalit kay Manong Bencio. Wala po siyang ginagawang masama sa akin. Nag-uusap lang naman po kami. Wika ni Edsel. Alam mong gabi na, hindi ba? Bakit hindi ka pa umuwi? Tanong ni John Mark. Pasensya na po kayo, pa. Kasi naaaliw lang ako makipag-usap kay Manong eh. Pero pauwi na din po ako. O siya, halika na. Umuwi na tayo at nag-aalala na ang lola mo. Anyaya ng ama. Mag-iingat ka, Edsel. Lagi mong tatandaan ang mga itinuro ko sa'yo. Wika ng matanda habang papalabas sila ng bahay. Nagtaka si John Mark dahil hindi naman masamang tao ang Bensyong yon. At kabaliktaran ang mga sinasabi ng tao sa kanya. Pagdating nila sa bahay, agad na tinanong ni John Mark ang anak kung ano ang mga bagay na pinag-usapan nila. Nagsalaysay naman ang binatilyo at nagulat ang ama sa mga narinig niya mula kay Edsel. Dahil kabaliktaran ang lahat ng sinabi nito sa mga naririnig na balita tungkol kay Mang Bencio. Pa, hindi po totoong masamang tao si Mang Bencio. Kasinungalingan po yung mga sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. Malungkot na wika ni Edsel sa ama. Paano mo naman nalaman, anak? Sa mga kaibigan ko po, pa. Alam po nila ang totoong nangyari. Tugon ni Edsel. Ayon sa kwento ng bata, hindi totoong ginamit ni Mang Bencio yung dalagang kanyang pasyente. Ipinagkalat lamang ito ng isang walang magawang tao. Dahil noong nanggagamot pa si Manong Bencio, ay napakarami ang naiinggit sa kanya dahil sa mahal siya ng buong barangay. Alam mo ba, pa? Sabi ni Mang Bencio tuturuan niya daw akong manggamot. Masiglang wika ng bata. Ngunit hindi pa din alam ni John Mark kung ipagkakatiwala ba niya ang kanyang anak sa taong kilala sa kanila na hindi gagawa ng mabuti. Kinabukasan, araw ng Sabado, nagkayayaan ang mag-ama na mangisda sa lawa.
Akmang paalis na sila ay biglang dumating si Mang Bencio. Magandang umaga sa inyong dalawa. Kumusta ka naman, Edsel? Bati nito sa binatilyo. Ayos lang po ako, Manong. Kayo po, ano po pala ang sadya ninyo? Tanong ni Edsel. Wala naman. Nais ko lang sanang humingi ng despensa dahil gabi ka nang nakauwi kagabi. Wika nito. Wala po yun. Halipo muna kayo sa bahay at nang makapagkape. Wika ni John Mark. At habang nakaupo sila sa maliit na mesa sa labas ng bahay, ay hindi maiwasang pagtingnan sila ng mga dumaraan. Ang mga tao talaga, hay nako, mga mapanghusga. Wika ni Edsel habang umiiling. Hayaan mo na sila, iho. Kagaya nga ng sinabi mo, hindi natin dapat ipilit ang ating mga sarili na tanggapin nila. Wika ni Mang Bencio na lubos namang ikinamangha ni John Mark. At nang araw ding yon, isinalaysay ni Mang Bencio ang totoong pangyayari. May ginamot akong isang dalagang taga Maynila na sinaniban ng demonyo. May ilang mga kamag-anak itong nakahawak sa kanya, ngunit dahil sa sobrang lakas nito, ay hindi siya napigilan at tuluyang nakawala at tumakbo ito papunta sa kakahuyan. Hinabol ko ito at sa kasamaang palad, nang akmang hahablutin ko na siya, ay damit ng dalaga ang aking nahawakan dahilan upang mapunit ito. Nang mahuli ko siya ay doon ko na itinuloy ang panggagamot. At nang matapos ko itong gamutin, habang naglalakad kami pabalik sa aking bahay, ay sinalubong ako ng mga kamag-anak niya at agad na pinagbububugbog. Hindi pa nakapagsasalita ang dalaga nung mga oras na yon, kaya hindi nito nagawang pabulaanan ang bintang sakin ng kanyang mga kaanak. At mula noon ay napabalitang ginamit ko ang aking pasyente. Matagal akong nagtago sa loob ng gubat. Dahil sa tuwing lalabas ako sa bayan, ay binabato ko ng mga tao ng kung ano-ano. Kaya mas pinili ko na lamang na mamuhay ng malayo sa kanila. Malungkot na kwento ni Mang Bencio. At ayon sa kanya, hindi rin daw nawala ang kakayahan niya sa panggagamot. At noong araw ding yon, ay muli niya itong napatunayan sa mga tao. At habang nag-uusap silang tatlo, ay may isang lalaki ang humahangos na papunta sa kanila bitbit ang kanyang anak na lalaki. Mac! Mac! Tulungan mo ang anak ko! Kahapon ko pa siya hindi nagigising. Pakiusap, tulungan niyo siya! Pagmamakaawa ng lalaki, agad namang nilapitan ni Edsel ang bata at hinawakan ang kanyang pulso. Manong, ipasok niyo po siya sa loob ng bahay. Bilis! Wika ni Edsel. Agad na sinamahan ni John Mark ang mag-ama papasok sa bahay at naiwan si Mang Bencio at Edsel sa labas. Manong, halina po kayo sa loob. Anyaya ni Edsel sa matanda. Ikaw na lang ang gumamot sa kanya, iho. Tiyak akong kakayanin mo na yan. Tugon naman ito. Nag-aalanga ng matanda dahil na din sa kanyang karanasan. Ayaw niyang muling makarinig ng mga taong nagagalit sa kanya. Huwag kayong matakot. Sa palagay ko, Manong, ito na po ang pagkakataon ninyo para patunayan ang iyong sarili sa mga taong may galit sa inyo. Nakita kong may gawa ng gambala sa bata. Wala sa katawan niya ang kanyang kaluluwa. At ang may hawak nito ay isang kapre. Kakailanganin ko pong tulong ninyo. Nanlaki ang mga mata ni Mang Bencio
dahil sa sinabi ni Edsel. Dahil sa isang hawak lamang nito, ay natukoy niya kung ano ang nangyayari sa bata. At alam din ni Mang Bencio na hindi kayang humugot ng sanib ni Edsel. At dahil dito ay kaagad na silang pumasok sa bahay. At nang lumapit si Mang Bencio sa bata, kaagad na nagalit ang tatay ng bata. Huwag mong hawakan ang anak ko! Galit na wika nito, na agad din namang sinagot ni Edsel. Manong, sa pagkakataong ito, kailangan yung isang tabi ang galit nyo kay Manong Bencio. Dahil siya lang ang may kakayahan na magligtas ng buhay ng inyong anak. Kaya kung gusto nyong mabuhay ang anak ninyo, hayaan nyong tulungan kayo ni Mang Bencio. Wika ni Edsel at nakinig naman ng lalaki. Agad nang hinawakan ni Mang Bencio ang bata at sinabi nitong wala sa katawan ng bata ang kaluluwa nito. Nanlaki ang mga mata ng ama ng bata, lalo na nang sabihin ni Mang Bencio na kapre ang may hawak sa kaluluwa ng bata. Manong, ano pong maaari nating gawin? Tanong ni Edsel. Kailangan kong hulihin ang kapre, Edsel. At dito ko din kakailanganin ang tulong mo. Masyadong mahina ang katawan ng bata. Kaya nais ko sanang pasanibin sa iyo ang kapre upang matanong natin kung ano ang dahilan kung bakit niya ginagambala ang bata. Wika ni Mang Bencio na agad namang tinutulan ni John Mark. Hindi ako papayag. Baka mapahamak ang anak ko. Huwag kang mag-alala pa. Walang mangyayari sa akin. Magtiwala lamang kayo kay Manong Bencio. Wika ni Edsel. Matapos yan, nahiga ito sa isang papag sa tabi ng bata at sinimulan na ni Mang Bencio ang pagdadasal. Habang nakahiga si Edsel, ay unti-unti naman siyang nakakatulog hanggang sa mawala na ito ng malay. Pagkagising ni Edsel ay nakita niya ang kanyang katawan. Maya-maya pa ay naging isang malaking nilalang ang kanyang iniwang katawan. Nakikita niya ang mga bagay na ito, ngunit hindi siya nakikita ng mga tao sa paligid niya. At pinagmamasdan niya ang ginagawa ni Mang Bencio. Hanggang sa nagsimula ng magtanong ang matanda sa nilalang na nakagapos sa papag. Ano ang kasalanan ng batang ito sa'yo? Tanong ni Mang Bencio. Bencio, hindi ko akalaing nang gagamot ka na naman palang muli. Nagbalik na pala ang pakialamero kong kaibigan. Wika ng nilalang. Sagutin mo ang tanong ko kung ayaw mong parusahan kita. Muling wika ni Mang Bencio. Hindi ka pa din nagbabago, kaibigan. O siya, sasabihin ko na. Binato ng batang ito ang tinitirhan kong puno at tinamaan ng ibinato ng batang ito ang aking anak. At gusto ko siyang bigyan ng leksyon. Wika ng kapre. Alam mong hindi kayo basta-basta pwedeng kumuha ng mga kaluluwa ng tao, di ba? Ngayon, ang gusto kong gawin mo ay ibalik ang bata sa kanyang ama at magkakasundo tayo. Kapag hindi mo naman ako sinunod, pasensyahan na lang. Wika ni Mang Bencio at halatang takot na takot ang kapre sa matanda. Dahil nagkukumahog itong sumagot ng, Opo, Tandang Bencio. Ngayon din po. At muling nawala ng malay si Edsel. Pagmulat niya ay nakabalik na siya sa pagkakahiga sa papag. Ang galing niyo talaga, Manong! Bati ni Edsel sa matanda. Maya-maya ay muling nagising ang bata at yumakap sa kanyang ama.
Salamat sa inyo. Lalo na sa iyo, Kabensyo. Patawarin po ninyo ako kung nagalit ako sa inyo kanina. Sabihin niyo po kung anong gagawin ko para naman po makabawi. Wika ng lalaki. Hindi mo kailangang bumawi. Dahil ginawa ko lang naman kung ano ang ginagawa ng isang manggagamot. Sige na. Humayo na kayo at nang makapagpahinga na ang iyong anak. Dahil sa pangyayaring yon, ay muling nanumbalik ang tiwala ng mga tao kay Manong Bensyo. Ang inakala nilang masamang tao ay siya palang makakatulong sa oras ng kagipitan. Lumipas ang mga taon at naging matiwasay naman ang pamumuhay nila Edsel. Nakitira din sa kanila si Mang Bensyo. May sarili itong kubo sa bandang likuran ng bahay nila Edsel. At si Edsel naman ay nag-aral ng kolehiyo. Normal naman ang pakikitungo sa kanya ng mga kaklase niya at nasanay na din siyang makisama sa iba pa. Hanggang sa nagkaroon siya ng mga kabarkada. Masasabing naging malapit silang magkakaibigan. Minsan ay nagkayayaan silang magbakasyon. Sem break na din kasi. "Oh, saan ang plano?" tanong ng isa sa kanila. "Camping sana mga pre. Masaya yun eh." Nung mga oras na yon ay nananahimik lamang si Edsel sa isang tabi nang bigla siyang tinawag ng isa sa kanyang mga kaibigan. "Oy! Diba Edsel, Tagalambunaw ka? Maganda dun sa inyo ah. Dun sa tinagong dagat. Di ba maganda dun?" Wika ng isa sa kanila. Hindi na umimik si Edsel dahil sa ayaw niyang papuntahin ang mga kaibigan niya sa tinagong dagat. Dahil sa ito ang tahanan ng kanyang mga kaibigan at ayaw niyang maistorbo ang mga ito. Ngunit naging mapilit ang mga kaibigan niya. Kahit hindi siya pumayag ay laking gulat niya dahil isang umaga nang makita niya ang kanyang mga kaibigan ay nasa labas na ito ng kanilang bakuran. Eds, nak, may mga naghahanap sa'yo. Mga kaibigan mo yata. Paggising sa kanya ng kanyang ama. "Po, nandito sila. Naku naman, di na nga ako pumayag eh. Ang kukulit talaga." Inis na tugon ni Edsel at agad nang lumabas sa silid. Paglabas niya ay agad naman siyang binati ng kanyang mga kaibigan. "Hoy! Ayan na siya! Paring Eds! Tara na!" Sabik na wika ng isa sa mga kaibigan niya na nagngangalang Mike. Kakaiba ang ugali ng binatang ito dahil sobrang kulit at talagang maloko. At may katigasan din ng ulo. Dahilan kung bakit hindi pumayag si Edsel na pumunta sila sa tinagong dagat. "Di ba ang sabi ko ayoko? Kung gusto nyo kayo na lang pumunta. Hindi ako sasama." Wika nito sabay pasok sa bahay. Pagsilip niya sa bintana ay nandun pa din ang kanyang mga kaibigan. "Sus! Ang KJ mo naman pre! Sige kung ayaw mo edi kami na lang ang pupunta at magsasaya doon." Wika nito at sabay alis. Kinausap ng kanyang ama si Edsel at tinanong nito kung bakit ayaw niya na pumunta ang kanyang mga kaibigan sa lugar nila. At ang sagot ng binata, "Ayoko lang maulit yung nangyari sa inyo ng kaibigan mo pa. Kasi kapag pinayagan ko sila, tsak na magagalit ang mga kaibigan ko na nakatira doon." Wika ni Edsel. At muling nagbalik sa isipan ni John Mark ang mga kaganapan nung unang punta nila sa lugar na yon. Kaya kaagad niyang kinumbinse ang anak niya na puntahan ng mga kaibigan niya
dahil tiyak na mapapahamak ang mga ito sa oras na lapastanganin nila ang lugar ng mga gabay ni Edsel. Napag-isip-isip din ni Edsel na kung sakaling may gawing kalokohan ang kanyang mga barkada, siya lang naman ang makakapigil sa kanyang mga gabay. Dali-daling lumakad si Edsel papunta sa lawa at nang makarating siya doon ay nagsisimula ng magsaya ang kanyang mga kabarkada. Bago siya tumuloy ay tinawag muna niya ang kanyang mga gabay. Ngunit walang sino man ang sumasagot sa kanya. Bagay na ipinagtataka ni Edsel kasi kapag tinatawag niya ang mga ito noon ay agad itong tumutugon. Kinakabahan si Edsel sa mga nangyayari kaya hindi na muna siya nagpakita sa kanyang mga kaibigan. Nanatili siya sa isang burol kung saan nakita niya ang mga ito at naririnig niya ang bawat usapan. Medyo may katagalan na din si Edsel sa pinagtataguan niya nang bigla na lamang sumigaw yung Mike. Sabay hampas ng bote ng alak sa isang bato. Laking gulat niya nang may isang bata ang lumapit doon kay Mike at narinig niya itong nagsalita ng, "Manong, alisin niyo po yung mga basag ng bote sa dinadaanan namin." Wika ng bata. Masama na ang kutob ni Edsel. Nararamdaman niyang mangyayari na naman ang nangyari sa kaibigan ng kanyang ama. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa kinaroroonan ng kaibigan niya dahil nakita niyang dumampot si Mike ng isang patpat at akmang papaluin ang bata. Nagulat ang kaibigan niya dahil bigla na lamang siyang sinuntok ni Edsel. "Po, na naman! Eds, ba't mo ako sinuntok, pre?" Gulat na tanong ni Mike kay Edsel. "Hindi ako pumayag na pumunta ka dito dahil ayokong gawin mo ang mga baluktot mong gawain sa syudad kapag nalalasing ka. Ano? Hindi ka pa makontento? Mananakit ka pa? Mike, bata lang yan eh." Galit na wika ni Edsel sa kaibigan. Pagtingin ni Mike sa likuran niya kung nasaan yung bata, nanlaki ang mga mata niya dahil wala na ito sa lugar kung saan niya ito nakita. At nakita nilang may mga bakas ng dugo sa daanan kung saan binasag ni Mike yung bote. Kinabahan na si Edsel at dahil sa pangyayari, agad niyang pinaalis sa lugar na yon ang kanyang mga kaibigan. "Umalis na kayo dito! Bilisan niyo! Doon na kayo sa bahay! Sige na!" Galit na sigaw ni Edsel sa kanila. At dahil nakita na nilang seryoso ang mukha ni Edsel, ay kaagad na din silang nagsipulasan sa pagtakbo. Pagdating ni Edsel sa kanila, ay narinig niya pang patawa-tawa si Mike at kinukutya pa siya nito. Nakesyo daw na babaliw na si Edsel at kung ano-ano na ang pinagsasasabi. At dahil dito, ay hindi na nakapagpigil si Edsel at muli na naman niya itong sinuntok. Sa pagkakataong yon ay lumabas na si John Mark at inawat ang anak. Edsel, ano bang nangyayari, anak? Takang tanong nito. May ginawang kalokohan yan dun sa lawa eh. At sigurado ako pa na merong nasaktan. May nasaktan na namang mga taglugar. Wika ni Edsel na ikinagulat naman ni John Mark. At alam nila pareho na may posibilidad na mangyari na naman ang kaganapan. Maraming taon na ang nakakaraan. At dahil sa kaganapan, sinabihan ni John Mark ang mga kaibigan ni Edsel na wag na munang bumalik sa syudad para kung sakaling may mangyari ay agad nilang maagapan. At isa pa, lasing ang mga ito.
Kaya minabuti na lamang nilang patulugin ang mga ito sa bahay nila Edsel. At agad namang kinausap ni Edsel ang tatay niya at si Manong Bensyo. Manong, alam ko pong may nasaktan sa mga taglugar. Nakakita po ako ng dugo sa pinagbagsakan ni Mike ng bote ng alak. Wika ni Edsel na mahahalatang nababahala sa kanyang mga kaibigan at sa mga taglugar na maaaring nasaktan. Sa ngayon, wala tayong dapat ipag-alala dahil nandito sila sa ating pangangalaga. Ang magagawa na lamang natin ay bantayan ang mga kaibigan mo. Huwag ka nang mag-alala. Ako na ang bahalang magbantay sa mga kaibigan mo. Magpahinga ka na muna, iho. Tugon nito kay Edsel. Alam din naman kasi ni Mang Bensyo na mangyayari ang iniisip ni Edsel, lalo na kapag lumabas sila ng bahay dahil ang bahay nila John Mark ay may mga hindi nakikitang pananggalang laban sa lahat ng uri ng elemento. At dahil dito naging maayos ang kalagayan ng mga kaibigan ni Edsel, kaya nagdesisyon na silang magpaalam. At nung gabing bago sila umalis, nangyari ang kinatatakutan nina Edsel. Nag-aayos ng kagamitan ng kaibigan ni Edsel na si Mike nang bigla na lamang itong natumba at nangisay ng walang dahilan. Agad naman itong nilapitan ni Edsel upang tulungan at nang akmang hahawakan na niya ito ay bigla siyang nakarinig ng isang tinig. Huwag kang makikialam. Nanlamig si Edsel dahil sa narinig niya. Minsan na niyang narinig ang boses na yon. Yun ang boses ng kanyang gabay na taglugar. Kaibigan, pakiusap. Pag-usapan muna natin to. Wika ni Edsel. Ngunit hindi na muli pang sumagot ang boses. Tuloy lang sa pangingisay si Mike. Natataranta na ang lahat. Hanggang sa marinig ito ni John Mark at ni Mang Bensyo. Dali-dali silang tumakbo papasok ng bahay. Anong nangyayari, Edsel? Bungad na tanong ng kanyang ama. Pa, nandito na po sila. Hindi ko na ito mapipigilan. Alalang tugon ni Edsel. Hayaan mong tingnan ko ang kaibigan mo. Wika ni Mang Bensyo habang papalapit ito sa kanila. Nanlambot si Edsel nang marinig niya ang sinabi ni Mang Bensyo. Matapos niyang tingnan si Mike. Wala na ang kaluluwa ng iyong kaibigan sa kanyang katawan. Tuluyan na siyang kinuha ng mga taglugar. Wika ni Mang Bensyo. Nataranta na ang lahat dahil hindi na nila alam ang mga nangyayari. Manong, may pag-asa pa bang mabawi natin si Mike? Tanong ni Edsel kay Manong Bensyo. Meron to, pero kakailanganin nating makipaglaban. At alam kong ayaw mong mangyari yon. Pero wala na tayong ibang pagpipilian. Kung gusto mong mailigtas ang kaibigan mo, kakailanganin mong mahuli ang taglugar na kumuha sa kanya. Wika ng matanda. Nung mga panahong yon ay gulong-gulo na ang isipan ni Edsel. Kaya minabuti niyang lumabas ng bahay para makapag-isip. At sumagi sa isipan niya na puntahan ang tinagong dagat upang makipag-usap sa kanyang mga kaibigang taglugar. Pagdating niya sa lawa, ay agad na siyang nakaramdam ng napakabigat na presensya sa buong paligid. Kaya naman nagsimula na siyang kausapin ang kanyang mga kaibigan. Alam kong galit kayo sa mga ginawa ng kaibigan ko.
Pero nakikiusap ako sa inyo. Ibalik niyo siya. Wika nito. Pero walang sumasagot. Makailang beses pa niyang inulit ang pagtawag sa mga ito. Pero talagang wala. Hanggang sa napagod na siya sa pagtawag at pinili na lamang niya ang maupo sa pangpang ng lawa. Habang nakasandal siya sa isang puno, ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng pagbigat ng kanyang mga mata at kusa itong pumipikit hanggang siya ay makatulog. Pagmulat niya, ay nakita niyang hindi na yon ang paligid ng lawa at nakahiga na siya sa isang malambot na higaan. Pagbangon niya, ay may isang lalaki ang lumapit sa kanya. Mabuti naman at gising ka na, Edsel. Maligayang pagdating sa aking tahanan. Wika ng lalaki. Ngunit nagulat si Edsel dahil kilala niya ang lalaking yon. Kaibigan? Ikaw ba yan? Anong ginagawa ko dito? Bakit mo ako dinala sa lugar na to? Tanong ni Edsel sa lalaki. Nais mo akong makausap, hindi ba? Kaya minabuti ko na dalhin ka sa aking tahanan upang dito tayo makapag-usap. Tugon ng lalaki. Oo. Tungkol ito sa kaibigan ko na si Mike. Nakikiusap ako sa inyo. Ibalik ninyo ang kaibigan ko. Hindi niya alam ang mga ginagawa niya. Pakiusap ni Edsel sa kaibigan niya. Malaki ang pagkakasala sa akin ng kaibigan mo. Pagmasdan mo ang paa ng aking anak. Nagkanda sugat-sugat yon dahil sa mga basag na bote na kagagawa ng kaibigan mo. Wika ng lalaki at biglang lumapit ang isang bata na may mga dahong gamot sa paa. Yon ang batang nakita niya na kamuntik paluin ni Mike ng kawayan. Ayon sa kwento nito, natakot ito kay Mike kaya tumakbo. Dahilan para maapakan nito yung mga basag na bote. Ipagpatawad mo, kaibigan. Ngunit kailangan niyang turuan ng isang mahalagang aral. Ang binatang yon ay walang paggalang sa lahat ng nasa paligid niya. Siguro nararapat lamang nabigyan siya ng kaukulang leksyon para mapagtanto niya ang kanyang kamalian. Muling wika ng lalaki. Kung gayon, kaibigan, anong maaari naming gawin? Hayaan niyo lamang siya ng mga ilang araw dito sa amin at ako na ang bahala sa kanya. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Kinikilala ko ang ating pagiging magkaibigan kaya hindi ko siya papatayin. Pag-uusap ng dalawa at sinabi din nito na aalagaan lamang ang katawan ni Mike dahil hindi naman ito maaagnas. At kapag nagtagumpay siya sa mga ipagagawa sa kanya, ay kusa siyang ibabalik ng mga taglugar. Matapos ang usapan na yon, ay binalik niya na si Edsel sa lawa. Pagmulat nito ay dali-dali itong tumakbo pa uwi. Dahil umaga na at buong gabi na siyang hindi umuuwi. Pagdating niya sa kanilang bahay ay agad niyang kinausap ang kanyang mga kaibigan at sinamang Bensyo. Sinabi niya ang habilin ng kanyang kaibigan. Minabuti na din ni Edsel na sabihin sa mga magulang ni Mike kung ano ang nangyari dito. Agad naman silang pumunta sa kinaroroonan ng kanilang anak. At nang makita nilang wala itong malay, ay agad nila itong sinubukang gisingin. Natutulog lang siya at walang saysay ang iyong pagyugyug sa kanya. Wika ni Manong Bensyo. Ipinaliwanag nila Edsel ang dahilan ng lahat. Nahirapang unawain ng mga magulang ni Mike ang mga sinasabi nila.
At nang akmang bubuhati na ito ng kanyang ama, ay bigla na lamang itong nagising. Gulat na gulat ang mga magulang ni Mike dahil bigla itong umiyak. Ma, pa, ang laki ng ginawa kong kasalanan. Hindi ko akalaing nagawa ko ang mga yun. Naiiyak na wika ni Mike at isinalaysay nito ang lahat ng nangyari habang nasa mundo siya ng mga taglugar. Ayon sa salaysay ni Mike, ipinakita sa kanya ang lahat ng masasamang bagay na ginawa niya simula nang siya ay bata. Kasama na dito ay ang kawalan niya ng respeto sa mga nilalang na may buhay. At lahat ng masasamang bagay na kanyang ginawa ay ipinakita sa kanya. Halos mawala na siya sa kanyang bait noong mga oras na yon. At bilang kaparusahan sa mga ginawa niya, ay ipinalinis sa kanya ang lahat ng dumi sa paligid at sa ilalim ng lawa. Dagdag pa nito, 5 taon ang kanyang ginugol upang malinis ang buong paligid na labis-labis na ipinagtaka ng lahat dahil sa mahigit 1 araw pa lamang siyang natutulog. Isang bagay na labis nilang ipinagtaka. Ngunit sa kabila ng mga tanong na ito, ay nanatili na lamang silang tikom ang bibig at nagpapasalamat na ibinalik sa kanila ang kanilang anak. At nagsilbi din itong aral para kay Mike. Dahil namulat siya na ang mundo ay hindi lamang para sa mga tao, kundi para sa iba pang nilalang na hindi nakikita ng ating mga normal na mata. Makalipas ang ilang linggo, bumalik na sila sa paaralan dahil tapos na din ang sem break. Nakita nila ang napakalaking pagbabago kay Mike. Naging magalang na ito sa mga nakatatanda at ang pinakamagandang nakita nila dito ay nung dumaan sila sa isang grupo ng mga estudyante na kumakain sa isang lamesa at nakita nila na nagkalat ang mga plastik na pinagkainan ng mga ito. Hindi nagdalawang isip si Mark na damputin ang mga ito at ilagay sa ibabaw ng lamesa ng grupo na yon. At nang akmang tatayo ang isang lalaki upang sitahin siya, ay bigla niya itong tinulak papaupo. Iligpit niyo yung mga kalat niyo. Kung hindi, sasamain kayo sa akin. At kayo dyan, kapag ako'y may nakitang plastik na naiwan sa pinanggalingan ninyo, hahanapin ko kayo at ipapakain ko yan sa inyo. Sigaw nito sa lahat ng naroon. Kilalang siga kasi itong si Mike sa lugar na yon dahil sa hepe ng pulis ang tatay nito. Dahilan para katakutan siya ng mga kasing edad lang niya. At minsan pa nga, ay may nagsumbong sa kanyang ama ng kanyang ginawa na pagsiga-sigaan. Ngunit imbis na pagalitan siya nito, ay ikinatuwa pa ito ng kanyang ama. Dahil ginamit ni Mike ang kanyang tapang sa tamang lugar at yon ay ang mapangalagaan ang kalikasan. Naging aktivista din si Mike. Siyempre, kasapi sina Edsel sa grupong yon. Napakarami nilang mga isinigawang cleanliness drive sa probinsya, partikular sa mga tabing dagat at mga ilog. Nakilahok din sila sa mga tree planting programs at nagsagawa ng isang malawakang tree planting ng mga bakhawan. Tinanim nila yon sa buong paligid ng probinsya at maging sa mga karatig pook. Tunay ngang napakalaki ang pagbabagong naganap sa isang tao kapag namulat siya sa katotohanan. Natuto siyang magpahalaga at irespeto ang lahat ng bagay sa paligid niya, mapamay buhay man o walang buhay. Isang magandang karanasan ang naganap kay Mike at hindi niya pinagsisisihang nangyari ito sa kanya. Sapagkat dahil sa karanasang ito,
ay naging maganda ang pakikitungo niya sa lahat. Nakuha niya din ang respeto ng kapwa niya kabataan, maging ang mga gabay ni Edsel. Sa ngayon, sina Edsel at Mike ay nagtatrabaho bilang mga tour guide sa isang resort sa isla ng Panay. At paminsan-minsan ay dumadalaw pa din sila sa lawa doon sa lugar ni Edsel. At sinasariwa ang mga nagdaan sa kanilang kabataan at ang mga alaalang naiwan nila sa tinagong dagat. Okay, napakaangas ng kwento na to. Para talagang life-changing, tsaka ang dami nating maririnig na pangaral sa buong kwento. Hindi lang siya purong kababalaghan, pananakot, alam niyo yun, meron sense. Kaya ang sarap lang pakinggan ng kwento na ganitong klase. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.